Hello guys, welcome back to another episode. For today's video ay magre-repair po tayo ng laundry room. At guys, ito po yung bagong job ko sa panibagong company na pinasukan ko. Parang same lang din. At ito yung mga assignment na binibigay sa akin. Okay guys, share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung pagre-repair ng laundry room. Okay guys, let's go! Ito guys, pipinturahan natin yung laundry room. Yan. Ito po. Tinexture ko yung kahapon. Yan, tapos i-reset natin yung shelvings. So guys, ito yung kakabit natin. Ito yung yan, ito na guys, tapos na. At guys, hanggang dito na lang po yung video natin at sana may nakuha kayong idea at maraming salamat po sa panonood. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po kasi mga videos na aking upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!